May nakita kami nag-road. Oo, meron. Tatlo? Kalokohan yun. Sa libet. Kukonek mo lang siya sa switch. Ayun pala eh. Tsaka slick naman eh. Anong brand? Yung mga Continental. Yung ganon, doon sila nataturn off. Yeah. Ako din ay. Ayun oh, may nagbabike, may bike rack. Holy shit. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. Oh shit. Can't see the end, don't see it through. Ha? Oo. Ingat tayo pababa. Kinuha ko yung ano. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep them out in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling. Yeah. On top of the world. Ewan ko. Naka-blue? Oo. Ganda oh. Shit. May zipline na. So parang magkakaroon ng mga Naggagawa sila ng theme park. Ano, business owned? hindi na lang nakakuha mo. Pero mahirap din kasi babantay. Sino nagbabantay? May nakuha yung nanay ko last year na hindi nila binenta. Hindi rin sila makapag-stay doon ako sabihin mo. Pero hindi ako mag-stay sa isang lugar. Kailangan parang hindi sayang na. Yeah. So punta nyo yung siya. Oy, sobra. Kahit hindi sila magkasundo dati ng anak ko. Sobra. Akin din eh. Wala pa akong preno sa harapan. Wala.
Wow! Ha? Yeah. Tulungan muna ako dapat. Saan? Ah! Nagagawa ka pa na kwari. May 4 man, nagbakasyon siya ng 1 man. Ah. Pagbalik niya, hindi niya alam, wala nang road. Pinat namin ng photo na lalabas na. Kaya. Last year, hindi sila niniwala maraming water. Underwater yung plan namin. Mount Eden tsaka ano? Wow! Putik. Ah! Kaya, ito double effort to ah. Pag nasusobran. Kaya, Oh, shit. dah. Dito lang, masyado malayo. Okay na. Yeah.
Right tayo dyan ha, Paul. Yung junction dyan, right tayo. Yan. Paul, right tayo dyan. Sige, turungan mo. Ganda. Good skills. Yeah. Oh shit. Steep yan. Ah! Oh shit. Oh shit. Let's go. Puta ina yan. Anong grade to? 20%. Yeah. Holy shit. Let's go. Yew! In fairness, makapit naman yung gulong ko. Yeah. I think that's it. Yun yung pinaka-steep. Right tayo, right. Oh shit. Ayan no, mga biglang liko. Sige, diretso na. Diretso tayo. Kung saan tayo pumasok kanina? Yeah.
Ew! Ayos. Nagbabounce yung ano mo rin eh, yung chair. Yung ano? Yung, yeah, yung shadow. Ayun, river. Go. Sige, tira. Eh, yung camera. Oh. Ayun ang kasi. Ayan. Diretso na! Woo! Basa yung... Yeah, other side. Woo! Panahalo. Happy. Panalo. Hindi ko na nagawin yung bike rack ko eh. Oh, Kesa kukunin ko talaga. okay lang kasi truck ka naman. Oo nga.